Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa Dongdong TV. Subscribe na! Iniimbitahan po namin kayo na nag-subscribe sa YouTube channel ng aming kaibigan na si Kuya Ed Vega. Tama. Ang Dongdong TV. Ano yun? Dongdong TV. Subscribe na po kayo. Subscribe na po tayo. Dongdong TV ni Ed Vega. Ito, Dongdong TV. Si Flip Hustling, si Dongdong TV. Ano sabi niya, tol, pa-flex naman channel ko, Dongdong TV. Punta kayo sa Dongdong TV, search nyo naman siya. Yun.